Okay mga papi, dan installation po tayo dito sa ADB 160 ng 585. So, inabil ni Sir, Senlo X1 GTS. So, diyan po siya nakalagay. So, ang low beam po nito, low beam, white, high beam, yeah. Sa switch ni Sir, ginamit natin Domino 3-way switch. So, dito natin sa tunis ko. Basta lagay tayo ng stainless passing switch. Kapag naka-off, passing, low beam, passing, high beam, passing. Kusina ni Sir, nilagay po natin, second horn po. So, ayan yung kanyang horn selector. O, pag yan, pag in-hold, okay, switch, hold. Mga gustong mag-avail ng gandong package, punta lang dito sa Super Rate na sa online shop. Maraming salamat po.